yan, papunta kami yung office ngayon. Nag-ayos kami requirements. Samahan nyo kami kumuha ng mag-ayos na requirements. Pauwi na kami Pinas. Pakita namin sa inyo yung Dubai bago kami umuwi. Ayan, kasama namin yung isa namin kasama si Ryan. Nag-ayos din ng requirements to. Ayan. Say hi. Oh. Say hi. Oh. Gusto mo po eh, gano'n ba sa mga mo dyan? Kasama mo dyan. Tingnan mo, July 21, bakit niya ako? Ayan, nasa office na kami. Social distancing. Ayan, mga pauwi na kami ng Pinas. Ito yung office. Ayan, naghihintay kami. Tinawagan namin yung HR kasi hindi kami pinapapasok sa loob. Masyado silang maigpit dito. Ngayon, tabi na kami. Ayan, bago makapasok sa loob, kailangan pang scan yung ID, Emirates ID. Bibigyan kami ng boarding pass. Ganun kahigpit yung sa office. Pasok na kami. Meron na kami entry para makapasok sa office. Hey. Ayun. Going up. So yun na. Si Ryan kasi madalas na office. Kaya kabisado niya na yung office namin. Ito na. Yan yung training facilities nila. Yan. Nandito na kami sa office. So yan. Hindi kami kinausap sa office. Pinababa pa rin kami. Doon daw kami kakausapin sa baba. Pahihirapan ka pa. Yan si Ryan. Ryan ng Laguna. Yan. So, failed kami sa pag-ayos ng requirements namin. Kinuha lang yung passport namin. Then, pinapabalik kami sa ibang araw. Yan. Gala na lang kami. Punta kami in Dubai Mall. Ayan o, punta kami in Dubai Mall ngayon. Gagala namin si Vincent. Hindi pa daw siya nakakapunta in Dubai Mall. Hindi na lang, mararating na namin yung dulo. Napakalayong lakarin nga lang. Ayan, ngayon, nasa entrance na kami ng Dubai Mall. Ayan, nakapasok na kami. Ngayon, nandito na kami sa loob ng Dubai Mall. Ayan, si Ryan, turo na ng turo. So, yung dalawa. Pasyal namin kayo sa loob ng Dubai Mall. aquarium ng Dubai.
Ngayon, nandito kami sa Dubai Aquarium. Kita nyo? Yung mga maghanap ng trabaho. Yan, ganun o, ganyan o. Kapit sa kami na panay pa. Nagpapakain siya ngayon kaya sinusundan siya ng mga isda. LB. Ayan. Ito yung diving site ng sa loob ng Dubai Mall. Ayan. Saan nyo? Galing ng pagkakagawa nila. Ayan, nandito kami sa ano. Anong tawag niyan, pre? Diving. Diving? Yeah. Ay. Nandito kami sa diving, yun. Diving sa loob ng Dubai Mall. Ayan yun. Ayan nyo. Sa loob ng mall. So, ngayong COVID, may na business, medyo wala tao ngayon dito sa Dubai Mall. Usually, dati pag pupunta kami dito, matao dito. Pero ngayon, wala masyado mga tao. Ayan, kita nyo, kami lang halos nandito. May na ang business ngayon dito. Dati, pagka nagpupunta kami talaga dito, talagang daming tao. Ngayon, wala. Halos kami lang. So ito yung dancing fountain pagkagabi. Alas 6. Diyan sila nag-start. Pag alas 6 na, nag-start na yung dancing fountain dyan. Tapos ito yung Burj Khalifa. Yeah! Ayun yung pinakamataas na building. Pagkagabi maganda dito. Kasi manood dito pagkagabi, sulit pag napanood mo yung dancing fountain na. Punta kami doon saan tayo pupunta? Sa skating? Hindi nga dito yun. Alamin namin kung nasaan. Medyo naliligaw kami. Hindi namin kabisado dito. O yan, umikot na naman.
medyo naliligaw na kami. Hindi namin kabisado kasi dito. Masyadong malaki kasi yung Dubai Mall. Yan ang Skid Dubai. So ito yung food court dito sa Dubai Mall. Ayan, kita nyo. Separate sila. Tapos syempre merong Jollibee. Kita nyo yan. Dubai Mall, meron Jollibee sa loob. Yan, mali yan yung food court nila. Wala yung establishment. Ha? Ayan na, papalapit na kami sa Jollibee. Yun nga, kakain na kami. Pero hindi sa Jollibee. Kahanap kaming KFC. Ayan, KFC. Ayan, dyan na lang kami kakain. Pag-uwi na lang yung Jollibee sa Pinas. Ayan. Order na sila. O, lumipat kami. Ayan, lumipat na sa KFC. Balik kami dito sa Bidaan. Saya Jollibee pa rin. Nagtatalo sila. Para 20. No. Ganyan na lang, oo. Ganyan na lang. Ano? Ganyan na lang atin natin. Pero nakalagay na lang dito. Extra spicy. Ayan. Tuturuan na sila kung ano orderin nila. Ano order mo? Vincent, kinala namin. Ngayon lang kasi yan. Ayan, pauwi na rin ang Pinas to. May kuryente yan. Okay, kaway. Na kung sino nagbayad. Oh. Thank you, Vincent. Magkano ba isa? Thank you. May order niya. Paano, Vincent? Sa Pinas na lang tayo magparte-parte, ha? Nabudol. 1, 2, 3. Yo. Tapos na kami kumain. Pauwi na kami. Basta gusto mo lang. So yan, pauwi na kami. Bali hindi successful yung pag-ayos ng mga requirements. So yun, nagpunta kami ng Dubai Mall. Yan, ngayon ito, pauwi na kami. Hindi, malakas yan mamaya. Pagkain na dito, yan, pagod na. Yan, pauwi yan ng Davao. Natanda na. So ngayon, pauwi na kami. Lapit na kami makauwi. Mag-iwalay na kami dito sa Emirates Mall. Susunod na vlog na lang uli, ah. Kita-kits tayo.